Good morning. So, tapos na yung pagbabakasyon natin dito. So, uwi na tayo sa Pampanga, sa Angeles City. At least, nakapagpahinga tayo, na-relax tayo, nakapag-enjoy, nagkaroon tayo ng exercise at nakalanghap tayo ng mga sariwang hangin dito sa probinsya ng Beary Island. So, pakita ko sa inyo guys, yung paligid. Okay, bye-bye Beary. Ayan yung kabundukan nila dito guys. Ayan. So, napakaganda. Ito yung sa baba. Charan. So, very relaxing dito. Nice view, nice house, nice people. So, nice food. Okay, bye-bye CR. See you next time. Ito yung CR nila guys. Napakaganda. So, ito yung kung saan nag-stay na Irene. So, ready na? We're ready, soldier. Alright. See you next time, guys. Thank you very much sa inyong pagtanggap sa amin. Agoy. Okay, there we go. Bye-bye. Dito kami tutulog, guys. Sosyal. Alright. Agi. So, yeah, guys. We're living back to reality, back to normal. Pero at least nakapagpahinga at nakabawi kami ng tulog. Yun yung maganda. Kailangan pag nagbabakasyon tayo, dapat yung mga iniisip natin na yan, o yung mga agam-agam, tanggalin natin. Enjoy yung moment habang nagbabakasyon, walang iisipin. Ganyan ang ginawa ko guys. Kaya, meron na naman akong energy nito pag uwi sa Pampanga to do more. So, kahit sana kayo, minsan-minsan, mag-take ng vacation, i-relax yung kaisipan. Yun yung number one, yung ma-relax ang kaisipan natin guys. Kasi nandiyan yung kapangyarihan natin. Kapag na-relax natin yung ating kaisipan, nagkaroon tayo ng kapayapaan. Pagkatapos yan, lahat ng mga stress matatanggal. Ito sila. Okay. There we go. Alright. Goodbye sa bahay na Eileen na maganda. See you next time. Salamat kay Nonong at kay Maylin at kay Eileen. Thank you very much. So, bye-bye house. Look at that, the White House, the mansion island. So, normal yung ating karagatan ngayon. Kaya pa. Charan. So calm. So, ready na kami magbiyahe. Doon kami sasakay. Doon. Karin. So, salamat, Mylene. Dude. Bye-bye na, Piti. Bye-bye na. Okay ka lang, Piti. Okay lang. Sus, kalungkot man yan ng Piti namin. May dinaramdam. O, hala na, Piti. Bye-bye na kami, ha? Pagpagaling ka. O, ano nararamdaman mo dyan, ha? Okay. Guys, nasa kayo namin sa bangka. Basta ka na yan. Pauwi na kami. Wow, look at that. Ito, hawakan mo isa. Hawakan mo sa akin, bossing. Okay, thank you. So, meron kami mga life jacket. Life vest. Dito ko sa unahan. Yung 23 ano yung pantawag mo, pantawag doon. Hindi pa doon. Hindi kayo nga po yung nasal ko. Isa pa sa pinag-lansit na hawakan mo na. Yung pagkadi o? Yung pagkadi? So yan guys, nasa idol na yung NMAX. Baka may extra bayad yan. Make it sure na hindi mahuhulog si NMAX. Kung hindi, kukunin niya sa ilalim.
Kain. Mau na nga niyan. Babaw. Pera hulog, pera hulog. Okay, nagkasya si Elmax. Ito pa sa'yo, yan yung sa'yo. Ano pa sa'yo? Apa kaya ilalagay niya? Mandar na guys. See you next time. Goodbye. Goodbye, Melvin. Goodbye. Okay guys, there we go. Pwede tayo magna-landing yan. Or else dito. Diyan siguro. Well. Kahit anong pwede. Tapos na ang mga ligaya. Oo. So ayan guys, yung kanilang teamwork dito. Ayan. Ganyan sila magmaniobra ng bangka para lumiko. Ayan na guys, papapa na kami. Ikaw na kaya dito sa styrofoam. Paunahin naman natin sila. Unahan na sila. There's Irene.
Mauna na kayo anak sa baba. Okay, there we go. Yung mga bagay namin, bossing, kayo na magbababa. Kami na lang magbababa. Okay. Thank you very much. There we go. There we go. Ito sila. So pagkasakay sa bangka at pagbaba, ihahatid din mga bagay. Very good job. There we go. Sasakay kami dito. At ayun si Erin nakasakay na. So ihatid kami nito sa merkado, sa kabayanan nila. Kasama yung mga bus. Sumakay na kami. Overload. Kasama ko. Look at that. Wow. Loaded. Rusi lang yan ha. Rusi. Kaya pa. I remember this. Okay. Malapit-lapit na siguro. Dito rin kami binaba ng bus sa sinakyan namin. Tapos nag-pedicab kami. Pero solid yung mga tricycle nila rito guys. Talagang panghataw. Wow, look at that. Ito yung pagsakan ng koprahan. Nice view. Okay. Matnog Public Market. Going to public market. Ito na, tumuturog na yung mga bearing. Okay. Okay, there we go. DLTV. There we go.